Nandito kami. Kumakain na sila eh. Ito po, poodle fight or gusto mo? Smile! Kain ko na nga. Sige na. Pasok na po kayo dito. Pasok dito. Video ko. Pasok na po dito. Doon. Pasok kayo doon. Pasok. Dito, dito. Pasok. Pasok na kayo doon. Hindi na po pumasok. Ano, kamang ka? Ay, naku ba po? Punta lang ko, be. Hindi ko alam yung kukunin ko.